lang. Nakabababaw. Oh. Ba, malalim dyan, oh. Malalim dyan, ba? Malalim dyan. Oh. Buwam. Aray. Nagsisisid ako nga. Wow! Oh, jubilant! Woo! Narinig mo ako? Jubilant! Oh. Ba? Where? We're up. Oh.
Dito kayo! Mga isda! Nabakas! Putang ina! Namakit ko eh.
Pwede. Di ba may bayad doon, Chong? Yung pinunta natin dati? Wala. Wala may baut. Wala yung matanda. Ayo, yung mata. May bahay. Hindi mo mo. Ay! Ilang nating tatlo. May. Boy. Dakal. Tapos na-shoot ako no. Dakal, angkal. Nyatag si Mang kayo. Nakita ko na siya. Hello. Nakita mo na si San Pedro. Ganda ba? Sige. Marunong ako. Tinuro mo ko eh. Wala, okay lang. Lumulog ka. Hindi talaga pag ano, alagang burnok. Shit. Sino namatay pala doon sila? Si Burak. Si Burak? Uy, lamig dito. Eh, ikabi mo nga dyan. Oh, you right? Ang lalim. Palawakan mo kasi. Nakita ko yung Aquaman. Hoy, bangking! Hoy! Bigyan mo lalim tanga. Nakita ko sa Aquaman. Aquaman siya nga. Bobot. Ba't mas malaming lang ay qualify? Anong binili mo? 200. Yung ko sa inyo. Uy, saan ba tayo pumunta? Kanina pa tayo pumunta. Alam ko ba tuntong ko? Ewan ko sa inyo ha. Alam mo, wala kami sa una sila. Saan? Ay, oo nga. Nagtaksing kayo. Umat namin. Pwede pala akong umakyat dito. Pwede naman. Wala ka sa pansin ah. Ang hirap. Dumalang ko ako eh. Alam mo nga, iniikot na nga eh. Oh, yun na naman papansin talaga to. Dito nga ako pa oh. Dito nga ako. Maki! Wala. Uy, Kuya Nathan, hi blood! Papansin. Gusto mo? Gusto mo? Oo. Hello guys, agsang sakit aja may ni. Oh. It's a prank. Ni barag ni Captain Barag. Awan na to. Barag nga talaga. Barag. Sit ko natin ubing, barag kawan. Barag.
Awan natin. Adi-adi na kanto. Awan, mali. Yan, lapit na tayo. Sa may tubol. Sa may tubol dito. Ayun, tayo doon oh. Ayun pa nasa likod mo. Ayun doon sa may buntot. Di barag. Kaya nga eh. Sige, parang. May mo sana sige mamaya. Oh. Bati ka talaga. Ito na ni Boy Barag ni Captain Barag. Oo. Ang nagba din natag si Man. Ibarag na ni takya din eh. Ano sa gilid? Harapan mo Kuya Max. Ay, yan ang maki. Ni. Oh, Captain Barag. Madi pa na ang barag. Alalim. Naglay nga atin ni Captain Barag nga talaga niyo. May mata. Nagbanbanog kayo lahat, bagbagakin niya kayo. Okay, go. Ulo. Ba't na gumanon? Sirayan kayo Max. Bol, tanggalin mo kata pala. Kasi bike play.